What's up mga kapangga? It's a normal day, month of September. Ito pa rin yung ginagawa natin daily, ang mag-bike, going to our work, and from work, going to our home. So guys, samahan niyo ako at tayo ay papadyak na papunta sa ating work. So ang ating ruta ay going to Jose de Venecia Extension Road. So guys, let's go! Padyak tayo mga idols, kasama ang aking bestie, ang Trinx X7 Elite Diore 2020 model. So guys, let's go! What's up mga kapangga? Bike to work again, daily. We're here in the junction. It's morning, good morning. Ayan. We're here at the Venecia Highway. Direct na naman ang araw guys. So, maganda mag-bike. Sakto. Mahirap mag-bike pag gaganitong good morning mga kapadyak. Mapot-pot. Another day of bike to work. Good morning, kuya. So ito, pasok na naman tayo sa trabaho. Kaya ingat-ingat lang. So sa mga kapadyak dyan na umagang kay ganda, nakapag-almusal na ba kayo? Importante pag nagbabike bago tayo mag-ride, may konting snack para may energy sa pagpadyak. Today, September 18, it's Thursday in the morning. Nandito na tayo sa Kalasyaw. Pagod. Good morning mga kapadyak. Another day for us. Lapit tayo magandang panahon. Big. Good morning mga kapangga. Another day back to work. Trinx X7 Elite. Yan. Baka naman dyan. Baka kahit ganda guys. September 19, Saturday. Woo! Woo! Dahil iwas tayo sa malalaking truck. Keep away from large vehicles. Doon sa pagpadyak, kailangan lang natin na defensive tayo. Lagi tayo mag-iingat sa kalsada, guys. Lagi tayo mag-iingat sa kalsada. Hindi mo parating na sasakyan. So, punin tayo sa tamang daan. Sunod tayo
tayo sa batas trapiko. Ayan ang buong pagbabat. Kaway-kaway sa mga Padyak dyan. Dito sa Pangasinan guys. Pangasinan po tayo ha. Mahaba pong pilang ngayon no. Kasi unfortunately madami po yung kaso ng COVID dito sa Pangasinan. And especially Dagupan City, Padyak, yan yung mga bayan na magkakadikit. Nalalagdagan ko yung kanilang kaso. So hopefully ma-prevent po natin yan. Hirap, social distancing pa rin tayo guys. Hirap pumadyak. Face shield, face mask, yan ang mga importanteng bagay. Makapasingin ang hangin. So we're approaching Dagupan Border Checkpoint Patrol. Yan, nagsicheck po sila rito. Galing oh. Palay, napatuyo. Marami-rami rin tong palay na to. Natuyo na yan, papakingin na yan. It's already 8 AM, yan. Matirik po ang araw ngayon. We're expecting mas mainit mamayang tanghali. Ayun, maganda na mga towers and plants. Mga binirang halaman. So guys, dito mga bilihan ng mga plants, indoor plants. Yan, dami oh. Someday mag-vlog po tayo dyan. Tingnan po natin yung mga ganda nilang halaman pang indoor. So dito tayo sa Dependencia Highway guys, from Dagupan City. Yan, tama natin si Becky siyempre. Ingat-ingat lang tayo sa pag-ride. Tabi-tabi lang guys. Para pagpapawis sa umaga, no? Early morning, pamawis tayo. Yan lang lagi.
guys, shoutout nga pala sa ating mga ka-solid team active. Sila JL Lenson, Montanes, Ganda, Gabi, Hensel, Nur. Si Bro Mechanico Vlog, shoutout sa'yo. Si Bro Parigoy, Padyakero UK, shoutout. Shoutout sa Team Pinoy, Pinoy Travel and Cooking. Lahat kayo dyan, Ayan, Leia. Shoutout po sa inyo lahat. Bagong kay Ganda. Park na natin. Work mode na po tayo guys. Work mode na. Park muna natin itong ating Harley Davidson. Hello mga idol, and it's a very hard working day today. Yan, tapos na yung ating duty and we are now going home. So from work, going to home naman tayo guys. So samahan nyo ako ulit pumadyak kahit tayo'y pagod na at nalaspag na sa maghapon ng trabaho. Again, ito yung ating daily routine, ano, para tayo bago tayo pumasok and pag-uwi natin back home. So guys, I really enjoy doing this biking, and maganda siya sa ating health, and I really recommend this kind of healthy exercise na ginagawa natin sa iba. So subukan nyo po guys, it's not really hard, madali lang din siya. Sa simula medyo maninibago yung katawan mo at medyo mahirapan ka, but again, huwag tayong susuko. Para sa atin din yan, less gastos po yung pagbabike. But again, I really remind everyone na kung gusto nyo mag-bike to work, please manood tayo ng mga safety tips, paano mag-ride sa kalsada, ano yung mga diskarte, at isa pa, make sure na meron tayong safety gears. Yan, kailangan meron tayong helmet, meron tayong gloves, and all the time we have to be defensive pag tayo nagbabike. So now we're going back home. Papakita ko muna sa inyo ang downtown Dagupan. Ito, itong street nating na tinatakbo, pinapadyak today is going to Dagupan town, city. And dadaan tayo ng Perez Boulevard. So medyo traffic ng konti dito sa looban, pero para sa atin pang nagbabike is very good. Wala tayong traffic, no? Again, let's obey traffic rules pag tayo nagbabike. Pag may traffic light, let's stop. Pag naka-stop, pedestrian, give way, and saka tayo pumadyak. So guys, samahan niyo ako and enjoy biking going home. It's our daily routine here at Pangasinan, Dagupan City. Let's go! Again, shoutout sa ating mga kasama sa Team Pinoy Worldwide guys. Mga kasama natin dyan, napaka-solid ng suporta. Kay Team Pinoy Admin, Pinoy Travel and Cooking, thank you para sa iyo, idol, from Australia. Si Ate Leia, Sis Leia, Garby, Sis Leia and Papas. Kay Sis Jane Valdez from Canada, thank you very much. Kay Sis Cora from Unboxing and Everything. Wow, so, solid support po yung mga yan. Si Ayan, Pete, pagka gusto nyo magpa-sexy, check nyo po yung channel nyan. And mga kasamaan pa natin, si Koiski, si Tony, si Sunny Boy, si Coco Caleb. Yan, marami tayong kasama sa Team Pinoy Worldwide. Saira Japan, from Japan. Pilapil JP Vlogs. Yan, marami pa tayong Maro TV. So guys, thank you very much sa iyong solid support at inyong pagtambay sa ating lagi. Pag tayo may live stream, and supporta lang tayo, solid tayo guys. Walang iwanan, sugod lang tayo guys. Thank you very much, Team Pinoy Worldwide. Si Kuya naka-backbike po.
Ganda ka bike mo ah. Ilang kilo yan? Ay, di ba na subukan? Puro patag lang ang balat mo. Parang bigat eh. Tigil-tigil mo sa itsura. Okay oh. Pero maganda sa patag ano? Oo, yan sa train tama. Kenda tires no? Kenda yung tires niya? Oo. Stock niya? Ay, stock pa yan. Stock ba to? Oo. Ayos. Nag-order na ako ng yung brown na tayo. Yung 1,700 kasi party. per piece, 1,700. Pero My goodness. meron dalawa, 3,000 makuha na pa ng discount ano? Ayos ano? Ayos yung fat bike eh. Pero yung ano lang niya, stock din. Aloy na yung frame niyan. Opo. Anong ano yan eh? Brand? Black Diamond. Black Diamond. Dito mo na nakuha yan? Saling na yun. Sa linggayin mo pa nakuha. Ito nakuha ko sa online, Lazada. Okay, ito maganda yung niya. Trinx. Pero yung kanyang DS, naka-Diore na. Bilis ko Si Mano Diore. Ha? Bilis ko sa trip. Oo, wala naman nagbebenta rito. Meron sa AJ, pero pagkarating. Wala na, ubos agad. Wala pang isang araw, ubos eh. 29 na yun, gusto rin. Oo, ubos na. Meron makakuha ng stock yun? Bro. Mga idol, nandito pala tayo sa Perez Boulevard na. So, ito na yung pinaka-downtown ng Dagupan City, and we're just going through, and then diretso na tayo papuntang bahay. Guys, thank you for watching, and kung gusto nyo po yung ganitong klase ng video, huwag po kalimutan na mag-subscribe at pakihit po ang like. Mag-comment po tayo kung gusto nyo yung mga napanoodin nyo, at please pakalimbang na rin po papindot ang notification bell para pa sa ating mga future video uploads. And salamat sa inyong lahat mga idol ng Pangasinan, Boyet Salavaria po, and ciao. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
out of town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.